welcome back to my channel. Ngayong araw na to guys is mag-unbox tayo ng isang gift. Ang gift ko na last year pa. Ngayon lang dumating. Kasi ngayon lang dumating yung hubby ko. So this gift, it is a Christmas gift. So ngayon, I'm planning to unbox this one. Para mayroon tayong sa YouTube. Wala, naubusan akong content. Sorry guys. But before natin i-unbox yung regalo ko guys, kailangan muna natin magkape-kape. December pa to. This is a Christmas gift. Buksan na natin, baka mamaya ito maging Valentine's gift kasi malapit na yung Valentine's. Right. Okay. Here guys. Actually, na-open ko na ganyan. Pero kaso sabi ko ay i-unbox ko pala yan. I-unbox ko ang gagawan ko ng video. Tapos sinara ko ulit. So ito siya guys. Ano ba? Ganon ba yun? Makikita. Hindi makikita. Yan. Nakikita niyo ba guys? Versache. Yan ang name ng ito, relo. Versache. Meron siyang guys, international warranty. Yan, meron yan. Sa international warranty. Meron siyang code. Ano pa? Yan.
So yun guys, maganda yung lagayan niya. Ganyan siya. Maganda yung lagayan niya. Yun lang. Yan lang guys. Ito lang yung unboxing ko sa aking regalo. This is Christmas gift from my hubby. Yan guys. Balik muna natin. Paputulan ko yan mamaya pag makalabas. So, balik natin. Maganda yung ano niya. Box niya. Yan. Packaging maganda. And then, ganyan ba? Hindi na ako marunong. Ganyan lang guys. Yan. Yan lang guys. Unboxing natin. Salamat to my hubby. Thank you for the gift. This is a Christmas gift. And meron akong bagong relo. Okay. Yan lang guys. Thank you for watching. Thank you for watching yun. Okay, before I close, before I go, before I evaporate, I wanna say thank you to everyone who's always there to support me sa itong team na to na napasukan ko, especially Team Sofia, Team Kigwa, Team Panda, Team Sim, Team Kulukoy. I'm very thankful guys that you are there always to support me, and especially also to the silent supporter. I know mayroon din ako mga silent supporter. Supporter. Silent supporter there na nag-watch sa video ko kasi nga alam ko wala kayong mga YouTube channel dyan. Kaya guys, thank you so much again and again. Uulitin ko po, Team Sofia, Team Panda, Team Suin, Team Tigwahon, Team Kolokoy. Yun lang ba? Yun lang pala.